So sa tumpukan, magkano to? Sandaan. Ayun, oh. Tatlong piraso po ay 100 pesos, no? Sigurado yun, sa 1 kilo na yung tatlong piraso ng bangus. Talagang murang-mura pa rin po ninyo mabibili. Boss, maraming salamat. Thank you. So, dito naman po ay 270 ang per kilo ng hipon. Magkano naman dito sa tahong? Ito, 50 pesos at 100 pesos po ang kada takal po dito ng tahong, no? So, sa mga tumpukan po dito ng pusit. At alam ko, dito bumili yung pinsan ko ngayon, no? Ng 2 tumpok. Binigay ng 180. No, nakikita naman po natin na sariwang-sariwa po yung mga pusit na nakalatag na tumpukan. So, magkano naman ang tumpukan po ng dilis? 50 pesos. Ayun, 50 pesos sariwang-sariwang dilis. Ayan. Dalang kilo, yellow pin, sandaan. So, mga tumpukan po, no? Sa kilo po ng yellow pin ay 100 pesos po ang kilo. Murang-mura na po yan. Then, magkano sa matambaka dyan? So, sa isdang matambaka at sariwang-sariwa, no? 180 po ang kada per kilo. Tapos, ang sapsap po ay 50 pesos din po. Ang tumpukan, madami na. Grabe ang tumpukan po talaga dito ng bentahan ng 50 pesos, no? Talagang ulam na maghapon ng inyong mga pamilya. Mga gulyasan po sa nagkakahalaga ng 100 pesos ang kada tumpukan. So, ang presyo po dito ng isang bangus ay 130, no? Dorado ay 150 pesos po ang kada per kilo. Sa bahita po natin dito, ang per kilo po ay 120. Ayan, yung mga presyohan natin dito, no? Tapos may dalagang bukid din po dito na lapad. Magkano kilo ng lapad? 180. So 180 po dito yung dalagang bukid, no? Dito po, meron po tayong nakikitang espada. So Nay, magkano po yung espada? So 160 po ang per kilo po dito ng espada. So ang ganda ng ating balsagalunggong, oh. So 140, no? Ang per kilo ng balsagalunggong. So 5 piso po yung tumpukan, no? Yan po yung mga kanilang gulay sa Malabon Fish Market, no? So maganda po yung talong natin dito. So 40 pesos po ang kada per kilo ng talong. Yan lang yung mukha ngayon. Alright, so good morning po. At nandito po naman po tayo ngayon sa Malabon Fish Market upang mag-update na mga panibagong presyohan dito po sa Malabon Tumpukan. So makikita po natin ang kanilang mga binibetang tumpukan ay napakarami po at napakarami din po tao na naghahanap din po ng mga murang presyohan dito sa Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-e-explore o mag-iikot sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! So sa per kilo naman po dito ng hipon, no? 280 ang kada per kilo. Shout out sa iyo, idol. Mga bossing, magkano ang tumpukan ng ating galunggong? May 50, may sandaan. Ayun, no? Ang kagandahan po dito, may 50 at 100 pesos na tumpukan po ng galunggong. So murang-mura po ninyo makikita at murang-mura din po ninyo mabibili ang kanila mga binibentang isda dito sa Malabon Fish Market. So sa kilo po na ang ating gulyasan ay 80 pesos ang kada kilo. Sa yellowfin tuna ay 140. So sa bangus po ay may binebenta po sila dito na per piraso, no, sa halagang 40 pesos ang isa. So sa tumpukan, magkano to? Sandaan. Ayun, oh. Tatlong piraso po ay 100 pesos, no? Sigurado yun na nasa 1 kilo na yung tatlong piraso ng bangus. Talagang murang-mura pa rin po ninyo mabibili. Boss, maraming salamat. Thank you.
So, ang hipon po natin dito sa Malabon Fish Market ay dagsa. Talagang sulit na sulit sa ating bulsa kung kayo ay mamimili dito sa Malabon Fish Market. Talagang abot kaya ang presyo ng ating seafood sa Malabon. So talagang ating mga kababayan po dito ay napakarami upang maghanap ng mga murang presyohan ng seafood sa Malabon. So dito naman po ay 270 ang per kilo ng hipon. Tapos sa tulingan ay 100 pesos po ang kilo. Yan po yung kanilang mga ibinebenta po dito, no? Talagang murang-mura po ninyo mabibili sa Malabon Fish Market. Ito, babae ang mura. Yan. Ayun, babae mo lang. Shoutout sa iyo, idol. Murang babae. So mga tumpukan po dito, no? Na nagkakahalaga ng 50 pesos, tumpukan po ng tamban. Yan. Magkano naman dito sa tahong? Ito, 50 pesos at 100 pesos po ang kada takal po dito ng tahong, no? Yan po yung mga bentahan po dito ng tumpukan po ng bangus dagupan. So 120 ang isang piraso. Ang sexy. So sa tumpukan po ay 150, no? Tsaka sa salmon po ay 90 pesos ang tumpukan. Meron mag-asawa na titindahin, no? Wala! So salamat sa iyo, salamat. Yan po yung mga presyon ng ating mga tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Talagang marami na at makakapag-ulam ng iyong pamilya sa halagang 100 piso ay may mabibili ka dito sa Malabon Fish Market. So ito naman po yung sapsap na hubad, no? 50 pesos po ang kada tumpukan. Ayan, no? Masarap po itong ipangat sa kalamansi. Talagang mapaparami ang iyong kain kapag ito ang iyong ulam sa hapagkainan. Nay, maraming salamat po. So ito po yung maya-maya na isda. Sa halagang 50 pesos may tumpukan din po. At 120 ang per kilo. So yan po yung mga presyohan ng kanilang mga binibenta po dito, no? 50 pesos na tumpukan po ng galunggong at 100 pesos. So sa mga tumpukan po dito ng pusit. At alam ko dito bumili yung pinsan ko ngayon, no? Ng 2 tumpok. Binigay ng 180. No, nakikita naman po natin na sariwang-sariwa po yung mga pusit na nakalatag na tumpukan. So magkano naman ang tumpukan po ng dilis? 50 pesos. Ayun, 50 pesos sariwang-sariwang dilis. Ayan. 50 pesos po yan ang kada tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Alright, so ang kagandahan talaga ay may mga presyuhan na po talaga tayo nakikita sa kanilang mga binebentang isda dito sa Malabon Fish Market. So marami pa rin po talaga ang ating mga kababayan na dumayo rito upang maghanap talaga ng mga murang presyo ng isda sa Malabon Fish Market. Sandalang kilo, yellow pen, sandan. So mga tumpukan po, no? Sa kilo po ng yellowfin ay 100 pesos po ang kilo. Murang-mura na po yan sa mga naghahanap po talaga ng mga ulam dito sa Malabon Fish Market. Pili na. Te, magkano sa matambaka dyan? So sa isdang matambaka at sariwang-sariwa, no? 180 po ang kada per kilo. Talagang sulit na sulit ang inyong pamimili, no? Dito lang po yan sa pag-akyat po ng tulay, eh may makikita po kayo dito na nagtitinda ng isdang matambaka sa halagang 180 pesos ang kada per kilo. Ate, maraming salamat po.
So, grabe ang tumpukan po dito. Napakarami sa halagang 100 piso. Ay, meron ka na talagang ulam. Ayan, oh. Gulyasan at tulingan sa tumpukan. Tapos, sa yellowfin tuna ay 160 ang per kilo, no? So, yun po yung presyo ng ating yellowfin tuna sa halagang 160 pesos ang per kilo. So, tumpukan naman po ng ating tamban dito sa Malabon ay 50 pesos. Sariwa tamban. Madami na, mahigit 1 kilo na ang tamban. Masarap to ihaw, no? Tapos, ang sapsap po ay 50 pesos din po. Ang tumpukan, madami na. Grabe ang tumpukan po talaga dito ng bentahan ng 50 pesos, no? Talagang ulam na maghapon ng inyong mga pamilya. So, sa mga tumpukan pa rin po ng bangos dito, no? Hindi na po kilo ang naging labanan po dito. Tumpukan na po ang labanan dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, 3 piraso ay 130. Bangus dagupan. Oy, shout out. Shout out sa'yo, idol. Shout out. O, tanghali na. Umulan kasi sa bahay. Dapat mga 6 lang sa Shout out. Shout out sa inyong dalawa. Magkano po sit mo? Ayun o. So, 320 po ang per kilo ng pusit lumot. Ito, napakalaki. At sa mga sapsap na hubad, ayan. 50 pesos ang tumpukan, pati na rin po ang tamban. Yan po yung mga presyohan na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market, no? Mga gulyasan po sa nagkakahalaga ng 100 pesos ang kada tumpukan. So, bangus po dito, ang kilo ay 140. So, tumpukan po ay 100 pesos sa galunggong. Balsa, sir, balsa. Kaway ka din. Shoutout sa'yo, kaway ka, idol. Iyakin si Idol. Mahihain pala siya. So, 100 pesos po ang tumpukan po dito ng isdang salmon. So, talagang napakaganda at sariwang-sariwang mga bangus na tumpukan po dito, no? Labanan po talaga, tumpukan na. Iyakin si Idol. So, talagang marami na ang iyong mabibili dito na tumpukan, no? Alright, so nakikita naman po natin ang ating mga kababayan ay napakarami na dumagsa dito. So talagang may excite ka at may enggayo ka mamili dahil sa mga murang presyohan na mabibili dito sa Malabon Fish Market. Alright, so ang presyo po dito ng isang bangus ay 130, no? Dorado ay 150 pesos po ang kada per kilo. Mukhang nagutom ka na, sarap ng ulam mo ah. Corn beef. So yun po yung mga presyo, no? Sa Lapu-Lapu po ay 150 pesos po ang kada per kilo. So, ang labahita po natin dito, ang per kilo po ay 120. Ayan, yung mga presyohan natin dito, no? Tapos may dalagang bukid din po dito na lapad. Magkano kilo ng lapad? 180. So, 180 po dito yung dalagang bukid, no? So, sa mga naghahanap ng jowa, yung dalagang bukid, mas dalaga pa sa jowa mo. Naghahanap po ako.
Shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout sa mga vendor po natin dito sa Malabon Fish Market. Talagang sila po ay nagsisilbi sa ating mga kababayan na makapagatid ng mga murang presyuhan. Talagang makakasulit ka dito sa Malabon Fish Market ng iyong pamimili, no? So murang-mura pa rin po ang ating mga isda dito sa Malabon Fish Market. Oh, salamat. Alright. So, dito po, meron po tayong nakikitang espada. So, Nay, magkano po yung espada? So, 160 po ang per kilo po dito ng espada. So, ang ganda ng ating balsagalunggong, oh. Kung ko, 140 lang. So, 140, no? Ang per kilo ng balsagalunggong. So, sa mga bangos po natin ay 120 ang per kilo. So, dito naman po ang isang piraso ay 140. Yan po yung mga presyuhan ng paninda po dito ni Nanay sa Malabon Fish Market. Kung gusto niyo po siya makita dito, kapag akyat lang po ng tulay. Dinaing niyo na yun, ah. Oo, babolisin ko pa. Boneless na. Order po sa inyo. Oo. Hindi nga sana ako tatanggap kasi nakakahiya. Sige po, Nay. Salamat po. Thank you. So, dito naman po sa ating kaibigan na nagbebenta po ng suka, no? Ito po yung paninda ni Kuya. Sa halagang 60 pesos ang isang bote. At makakasulit ka at talagang napakasarap po talaga ng suka na ibinebenta po dito ni Kuya, no? 60 pesos po ang isang piraso ng suka. Yan po yung binibenta ni Kuya dito. Kapag pupunta si Kuya dito ay talagang mabilis maubos ang kanyang panindang suka. Nasaan gawa to, Kuya? Ayun, gawa po sa Antique, no? Antique pa po galing itong suka na napakasarap. Kuya, maraming salamat. So, sa mga gulay po dito, no? Magkano yung gulay? Magkano yung sibuyas? Shoutout sa'yo, Lodi. Yo, shoutout. Nakaubad ka na naman, Lodi. 50 pesos? Ah, 30. So, yung isang balot po ng sibuyas ay 30 pesos po, no? Murang-mura po yan ang bentahan po ng sibuyas dito sa Malabon Fish Market. Maraming salamat. Sino siya shoutout mo, Lodi? Magulang siya, tsaka sa inyo. Oh, shoutout sa magulang niya. Yung magulang niya po ay pinaghahanap niya po ngayon. Kaya shoutout po sa nanay niya. Ano pangalan ng magulang mo? Correct. Oh, ayun, yun po yung pangalan ng kanyang ina. No, sinataw po ng ating kaibigan dito sa Malabon Fish Market. So may mga presyuhan na po na nakalagay dito, no? Maraming salamat. So 5 piso po yung tumpukan, no? Yan po yung mga kanilang gulay sa Malabon Fish Market, no? So maganda po yung talong natin dito. So 40 pesos po ang kada per kilo ng talong. Yan lang yung mura ngayon. Yan po ang mura ngayon na gulay ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Sa okra, Wala sa 8 piraso, 10. So 50 po ang per kilo ng okra, no? Magkano per kilo sa hipon? So sa per kilo po dito ng hipon ay 280, no? Masarap sa sinigang o kaya lagyan natin ng butter, no? 280 pesos po ang per kilo po dito ng hipon.
Alright, so sa sistema po dito ng isdang tumpukan o iba't ibang klaseng laman dagat sa Malabon Fish Market, no, talagang napakamura po ninyong mabibili. Sa halagang 50 pesos at 100 pesos ay talagang makakasulit kayo sa mga presyuhan. So anyway, shout out sa ating mga vendor dito sa Malabon Fish Market upang makapagsilbi sa ating mga kababayan na mga namimili na mga seafood sa Malabon. Shout out sa mga silent viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. At shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa inyo. At Errol from Turkey, shout out sa iyo, no? Lagi mong sinusubaybayan ang aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Enjoy and be safe sa pamimili po dito sa Malabon Fish Market. Maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Boss Lando Explorer. Sa mga hindi pa rin po nakakapag-subscribe ay mag-subscribe na po kayo kay Boss Lando Explorer. At paki-share na rin po ang aking pagbablog dito, no? So maraming salamat po muli. Ito po muli si Boss Lando Explorer. Lagi po kayong mag-iingat. God bless po. Bye-bye na po.